let's go. At tingnan natin. At maputik pala guys. Ang hirap palang pumunta dito. Malalim yung putik niya. Wala. Baka may kumunoy dito ah. Ayan guys oh. Sige, punta tayo doon. Huwag naman akong gumapang dito at maputik. Uy, ako malalim. Uy. Kaya yan, kaya nga nila eh. Ala, malalim ang putik niya. Malalim ang putik niya eh. Ano ka? Ang sikreto niyan, salatin muna ng paa mo ganyan. Tignan kung malalim, hindi mo na ituloy yung paa. At karangapakan mo ito, yung bukol-bukol na yan, para di ka maputik. Yan. Ayun. Ayun. Whoop! Kalayo na ako. At dito ay may mga kinukuha silang shell. Hindi ko alam kung ano yun. Gusto kong mawitnessan kung talaga bang may nakukuha dito na mga kinason, bakit may mga pumupunta. Let us see. Kuha tayo ng shell. Gusto ka dyan, laki ko? Okay lang. Okay lang? Parang... Siya, doon tayo. Saan tayo? Doon sana. Saan tayo? Nahirap palang pumunta dito. Dapat may stick ako. Oh, ito. Yan. Yan, gamitin mo yung stick na yan. Huwag mo na doon sa ano ka. Nakakuha ko ng stick ko. Yan, gamitin mo. Ay! Yan. Wala ka ng stick. Hindi, okay lang. Ay, dalawa. Doon tayo at baka may mga ano doon, yung parang bisokol na matulis. Oo, may nakuha minsan ng lakay ko dito na yung black. Anong tawag doon? Hindi ko alam Yung parang bulkan ang tsura. Oo. Wala na ngayon ha, dati marami. Tingnan mo yung tubig umagos oh. Ibig sabihin, kasalukuyan na naglo-low tide. Madadry pa siya. Ayan, may tubig pa oh. See? Ay! Pispot. Malalim dyan. Uy, pispot. Ito. Uy, tayin mo itong stick. Ala, di ko mabunot yung paa ko. Ala. Akala mo madali ha? Hindi madali ha? Ganito. Ano itong ganito? Huwag mong kunin yung maliliit. Wala yan. Yung malaki yung parang yung dinala ko noon. Suso na maliit. Oh, yung suso na malaki. Yon. Suso na malaki. Meron na ako nakita. Meron na ako nakita isa. Paano ba? Patingin? Nandito. Di ba ako nakakita ng ganyan? Halika, ikaw nang kumuha. Saan mo nakikita sa down? Oh. Hindi, nandyan oh. Yan oh. Yan oh, kita mo? Yun, isa. Isang malaki. Suso na malaki. Yan oh. Suso na malaki. Nandiyan oh. Kita mo? Yan oh. Ikaw nang kumuha. Yan oh. Ito. Paano mo nakita? Ha? Kita mo sa itsura. Yan oh. Yan oh. Ayan. Ayan, mabutit nakita mo. Kita mo good. Makita mo pa yan. Yan. Yun oh. Yun. Saan? Yun. Ito? Yan. Suso na malaki na yan. Suso? Oo. Ano nga? May naman. Oh, kita mo? Ang galing. Ayan sa ano. Yay! Nakakuha ng isa. Oh, Yes! malaking suso. 1 point. Malaking suso yun ah. Walang kasama?
Kaya nga, maghanap pa tayo. Mahirap kung maghanap ng Ay kumuha Diyos ng ko, kinas... hirap palang hanapin yan. Oo. My good Lord. Tsaka minsan, baka lumulubog din yan. Kaya ganunin natin. Siya? Oo. Baka maraming itlog yan, maraming kasama yan ha. Oh, ano ito? Yan ay sinasabi ko, suso oh. Suso maliliit. Ito, ito. Di ba Wag, suso wag yan? yan. Maliit masyado. Parang wala nang makain dyan. Pwede. Hindi malaki-laki para ano. Hindi ko makapit sa mga dahon yan. Ha? Hindi ko makapit sa dahon. Hindi oy, nasa ano lang yan. May kinasong din daw na gusto ko kumakapit yan eh. Saan? Ayun, oh. Oh, lumulubog na ako rito. Lumubog na ako. Naglulutay pa eh. Isa pa lang nakuha natin. Eh, ganun talaga ang buhay. Minsan nagumpukan din sila. Ano yung mag-usukan na lang para mas mabilis. Okay, tayo ulit. Doon tayo sa banda doon. Ang hirap naman dito sa pinuntahan mo. Halika. Peñila. Ako'y prende. Tolye Costa. Ayun o! Ayun! Nakita ko! Suso? Sige, i-on mo. Saan mo doon? yan. I-on mo yan. I-record mo. Ayun o! Ayun o! Ayun suso o! Ayun o! Ayun, ang Ayun, galing mo. nakakita Nakita rin mo ako rin sa pala. mata. Kala ko. Nakakita ako. First time ministro. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakakita ng suso. Yes! Sa tanang buhay ko ngayon lang ako Ayun, alam mo na pala kung paano. ng suso. Suso. Ayun ang suso. Tabi po, kuha lang kami ng suso ha. Ayun ang suso. Oh. Tabi-tabi po. Suso, nakita mo na? Oh, ayan. Ayan, nakita mo? Hmm. Nakita ka rin ha? Nakita ka rin. Nakita rin ako ha? Dahan-dahan. Oh, Marco! ano ba sa'yo? Susapit ka na matumba. Ang tama ka. Matusok ka dyan, oh. Matusok. Makatusok, oy. Kala mo. Ayoko na. Uwi na tayo, ayoko na. Natumba ako eh. Huwag kayong pumunta Ay, dito sa marami ganito. doon, meron doon pa. Kung wala kayong sungkod, kailangan ng sungkod. Dapat both sides. Isa lang tong sungkod ko, balance ako eh. Oh, mahirap Bakit ang ako. lagay ko hindi mo out balance no? Galing niya. Dahan-dahan lang, God. Masyadong ano. Uy, doon, oh. Meron doon, oh. Suso. Ayun. Na? Sige. Ayun ang suso. Susong malaki. Ayan. Ayan, ha? Ayun, may suso. Ayun, may suso. Meron? Saan? Saan banda? Ayun, may suso. Ayun, meron. Nandun nga. Mahilig sa suso ang mga tao rito. Suso, suso. Ayun, may suso. Ayun, doon na dalawa. Saan? Ayun, dalawa. Oh, tagi sa dalawa. Yan pa, oh. Oo, dalawa. Kita mo? Oo. Yes, makakarami tayong suso. Yan, nanguha tayo ng dinner, guys. Suso, suso. Oh. Nadaanan mo, di mo nakuha. Hindi ko nakita na. Ayun, ay, suso, oh. Yan, kunin mo na. Oh, marami na pala rito, oh. Marami ng suso rito. Oh, sunod-sunod na. Mga suso. Ito pa, oh. Mga bisokol. Uy, suso, oh. Ate. Teka lang. Teka lang. Saan? Saan dyan? Ha? Saan? Ito, oh. Yung Kun- kinuha mo. Kunin mo na. Yan, oh. Suso. Oh. Shoot. Up. Grabe. Ang shot pag yun. Galing ko mag-shoot. Grabe. Pakan mo lang yung medyo matigas konti. Kailangan malalim. Uy. Ay, tulipes to. Teka, ano doon pa? May suso pa doon, oh. Yan pa dyan? Ayun, oh. Suso. Suso. Ayan, oh. Suso. Susog yun. Ang dami ng suso, oh. Oh, oh. Pawis ko, guys. Oh my God, ang hirap palang manguha ng ganito. My God, my first time. Oh, my first time.
My whole. So, yung suso. Yan yung suso. Ayun. Life. Tago Yan. na yung suso. Yan, nakuha kong suso. Yung Meron pa suso. dun. Ayun pa. Yan. Ayun, may nakita ko dun. Saan? Ayun. Malayo pa, teka pang forward. Eto pa ah. Ayun. Ang Ayun. galing mo tuming kumita pa. Ayan. Marunong ka na ha. Marunong ka nang manginas. Tinuro ako tinuruan mo eh. Marunong ka na. Pero ang lalim lang ng putik kapag isa. Mas maganda mamaya pagka natuyong-tuyo na, no? Nasaan na iba? Ayun, nandun oh. Nandun na. Oh. Meron pa dun. Mahirap din mag ano. Ang hirap. Ayun. Saan pa? Natuyo na lalamunan. Baka mayroon pa tayong nalampasan dyan. Di natin nakita. Yun na nga, hindi mo napansin eh. Oh. Hindi natin maiwasan. Malawak ito. Malawak itong kuhanan ng mga suso dito. Malawak eh. Oh. Yay! Marunong na akong manguha ng suso. What a wonderful world. Oh my God. I am so proud of myself. Yes! Alam ko nang mabuhay. Alam ko nang manguha ng suso. Teka. I-search mo, ikot mo yung mata mo para makita mo. Nakalayo na tayo sa Bapisen. Yung iba, mayroon pang shell na iba ang kinukuha nila ng shell dito. Yung kabibe, wala naman kabibe. May makita ka bang kabibe? Yun naman, mahirap pa. Paano bang manguha ng? Paano kumuha ng kabibe? Baka yung butas na sinasabi ko kanina. Hindi ko alam. Wala eh. Wala nang suso rito? Ubus na yata? Suso. Wala na akong makita. Ayun, buti na lang nag-standby ako. Malaki-laki. Malaki-laki ang makuha ko. Kaya lang di ako makapunta. Sakit ako. Ayun o. Ang lalim ng putik dito. Teka, ako kukuha. Lalim. Malubog yung paa. Malubog yung paa. Ito o. Hmm. Ito o. Saan? Yes. Yan, lagay yan. Supot. Yes. Yes. Yun. Ano, meron pa? Meron pa yan, marami pa. Pero tsaga-tsaga lang. Kung matyaga ka, may makuha ka. Maganda exercise pala dito ah. Magandang exercise Pagpawisan ito. ka ng I gusto. love this. Ano ba yun nandiyan? Ako, Susurin nyo rin. umayat na ako ng 10 kilo. Ay, hindi nasama suso yun. Susu. Wala nang suso. Susu. Susu. Susong malaki. Susu. Susu naman yung sinasabi. Suso. Susu naman yung sinasabi mo. Susu. Yun lang, mabaon ka lang sa putik. Doon lang, ang hirap. Saan dyan? Meron pa? Ganyan eh. Ha? Wala naman na ako makita. Suso. Ang suso. Ay, lalim. Dalawang suso. Ito pa susu. Hmm. Ito pa susu. Oh. Hmm. Aray ko. So, na-stuck ka na dyan. Ito oh. Kuha. Lumalakad na. Oh. Paano yan? Okay. Oh. Okay. Ito na yung ano oh, yung kuha natin. Ay, may putik pa. Lagay natin dito. Yung kuha natin na hindi ko alam ang pangalan nito, guys. Yan ay... Ito ba yung ano? Yan ang bisukol sa dagat. Suso? O imbaw? Ito ba yung sinasabi nila imbaw?
Yung laging mine-mention doon sa trending na imbaw, nangunguha ng imbaw. Ito ba yung imbaw, guys? Ayan, ewan ko, suso, ang tawag ko dyan, parang susuin, malalaki. Imbaw? Ewan, hindi ko alam. Ayan, ganyan na nakuha namin. Sa hirap na kunin ito, guys. Oo, suso. Oh. Ang bigat Yan. Huh? Kaya na-appreciate ko yung mga nagtitinda ng ganito, yung mga nangunguha. Kawawa naman sila, naawa ako talaga. Kasi nakita ko kanina, tingnan mo naman, basang-basa ako ng pawis. Hirap-hirap, guys, kasi lulusot yung boots mo doon sa sa yung paa mo. Tapos, how many times akong matumba, buti na lang nasasalba ako ng asawa ko. Ang hirap talaga, grabe. Sa totoo lang. Ewan ko kung maulit ko pa. Pero enjoying kasi parang ang gandang exercise. Mas maganda pa kaysa mag-jogging ka. Lutuin natin, Ayan. Bukas mo lutuin yan? Bukas pa, kasi paanohin muna natin yung kinain niya. Ayan, hayaan lang natin muna dyan. Hindi naman makakawala yan dyan. Hindi, takpan natin, good. Ah. Takpan ko yan ng mamaya. Screen. Ayan, Nakailan tayo? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. 29 imbaw. Ayan. Malalaki, 29 imbaw. Ha? Malalaki. Ang lalaki, May malaki. May maliit din, Hindi pare-parehas. Pero maraming malaki. Ayan. At hindi ko alam lutuin yan. Madali lang yan. Lagyan mo ng luya. Parang bisukol. Ewan ko, ikaw na mag-luto. Parang bisukol yan. Luya. Kaya ako nagluto ng ganito, guys. Luya, tas malunggay, saka pwede na, yung sabaw niya. Parang tahong, ganon? Oo. Ganon. Lutuin natin. Pero, hindi muna natin kainin ngayon. Parang yung manguha ka ng crabs na ilagay mo muna sa lagayan, tapos, bantayan mo ay takpan mo maigi para hindi makawala. Para sa ganon, yung kinain niya, kung ano man ang meron siya sa loob, ay mailabas niya muna bago mo siya kainin. Ganon. Para malinis. Ayan siya, Maputik pa siya, Linisan natin yan. Okay. Ayan. Tuwa-tuwa. Naku po. Tuwa-tuwa. Di pa ako nagpaalam. Okay. Bye-bye, guys. See you on the next video. At itong buhay na ito ay punong-puno ng mga adventures. Kaya, antabayanan ang mga iba pang mga adventures namin. At matutuwa kayo, malilibang kayo sa mga mapapanood nyo na ginagawa natin sa buhay. Nakakatuwa, Ang daming surprises na ginagawa. Okay, bye-bye. See you again on the next video. Love you guys. See you. Okay, God bless us all. Ingat.